up mga ka-ewan? What's up mga katropa? Welcome back to Hanimase TV. Ayan. So for today's vlog, alam nyo naman mga katropa, special na naman po ito. Hindi ko alam kung kaninong vlog ba to o Meron po tayong collaboration with Mama Mama Mincy, Mincy. ang babaeng maganda. Yan. Pwede kong palitan si Naka-base Hanimase. sila sa sa Cebu. Yun, Napanood Mama ko yung Mincy. ano niya, sinasabi niya Ormoc. Ormoc, Cebu. Ormoc. Basta sa Cebu siya. Basta sa Cebu siya. Ayan. So, So, kung mga- gusto nyo siyang makilalang mabuti, ako kasi gigil na gigil eh, no? Gigil na gigil na ako sa kagandahan ni Mama Mincy. Nakikita ko yung mga mind day niyan eh. Yung mga mind day niya, yung mga Ang story niya. kinis, ang flawless niya. Bagay silang maging kaibigan ni Hanimase. Tsaka Flawless din ako. Ayun ako. Saka maraming magandang yun, katropa si Mama Mincy. Ayan. Kilala kong kaliskis mo, Ang oy. harot mo ulit. So yung mga katropa, kung gusto niyo pa pong mas lalong makilala, si Mama Mincy. Ayan, Mama Mincy. Pasok! Ang laki. Yan yung seafood boil ano niya. Hello, mga katropa! Ako po si Mama Mincy. At ako si Papa Barney. Tulad ni Hanimase TV, kami din po ay nagmumukbang. Iniimbitahan po namin kayo na manood at mag-subscribe sa aming channel. Hanimase TV and Colette, thank you so much for this collaboration. Thank you sa inyo. See you on our channel, guys! So, ayun mga katropa, nakita nyo po ang konting pahapyaw ng clips ni Mama Mincy. So, kung gusto nyo pa siyang makilala, puntahan nyo po ang kanyang channel, Mama Mincy. Subscribe nyo na, hit nyo yung notification bell niya. Si Hanimase talaga hindi alam yung mga Para lagi sasabihin. kayong updated sa kanilang mga mukbang. Mukbang. Sa kanilang mga videos na katropa. Ayan, so ito yung napag-usapan namin ni Mama Mincy, itong beef broccoli. Beef broccoli. Tapos meron akong dinagdag na ito, yung ouch! Yung Fried salmon belly. yes. Niluto And then niya, hindi ito, niya alam. Baby pork. wrap. Hindi, baby wrap. Baby wrap. Pork ribs, barbecue. Ah, Ayan. barbecue po. Tapos meron kami ditong watermelon and pepeno. Ayan. And syempre yung kanin. And then itong toyo Oy, mansi. Mansi. Ayan. So mga katropa, katropa. Kaminchi Bells, Mga ano pang Kaminchi Bells. hinihintay natin? Kain na na. Ayan, kain na na. Hindi na muna ako nasisira yung intro niya, nadi-distract. Nalilito ako kay Colette. Napaka-kulit. Para po sa inyo mga Kaminchi Bells, Mama Mincy. Ayan. Bigyan mo sila. Hindi mo sila mamimigay yan. Pag nanonood ako, ikaw lang binibigyan nila. Nakakalimutan nila siguro. Galing yan. Makulit po talaga yan. Nakakaalala lang sa akin lagi si Jix TV, saka si Eats with Team. Eat with Team. Lagi yung sinasabi, it's with Tim. Marami na kasi siyang namukbang. Galing yan. Ang maraming tubig. Lala. Broccoli. Sarap. Sarap. Pasensya na kayo mga katropa kung medyo maugong yung yung ating palabas. Pero sana magustuhan nyo yung ilawan natin ngayon.
sarap ni Hanimis. Magmahal. Ang paganda. Ang ganda. Sarap. Hanimis, number 1. Number 1 ako sa'yo. Number 1 sa puso ko. Ay, pangalawa ka lang pala. Bawal. Si Lord ang number 1 sa akin. Oo naman, lahat naman tayo. Sarap. Ngayon. Sarap kumain. Ang sarap ko. Just broccoli. Kailangan ko sa'yo yan. Ito sa akin. Kung ano yung nakatapat sa'yo, yung kain mo. Yung malayo ka pa eh. Kaya siguro maganda kutis ni Mama Michi. Mahilig siya sa broccoli. Ano siya? Ang kinis-kinis na. Oh, pinakita nga sa ni Hanimis, kailangan dalagi. May asawa na yun sa Papa Barney. Alam ko. Sarap. Minsan nakulit din yung asawa niya. Si Papa Barney. Ganun talaga yung mga asawa makulit. Kasi yung mga asawa dapat yung nagpapasaya sa asawa nila. Yung daw, wordplay. Up. Grabe. Grabe naman, men. Sarap. Masaya na naman si Colette. Pawisan tayo ngayon sa setup natin ngayon, mga tropa. Mainit dito sa terrace. Hindi kami sa terrace. Hindi pa malamig yung panahon dito. Try ka salmon belly. Makain ako. Salmon belly. So mga katropa, huwag niyong kakalimutan si Mama Michi. Sarap yung mamay ng mukbang nila. Talagang magugutom kayo pag napanood nyo sila. Kaya, Parang piyesta yung mukbang nila. Isang buong maliit lang kasi yung lamesa namin. kaya mag-subscribe na kayo sa channel nila, Mama Minchi. Ayan. Minchi? Minchi nga. Kaya, i-like nyo na rin and then mag-comment na rin kayo. Nakalagay naman At sila syempre, sa i-share nyo na rin. Yung mga description box. Nakalagay sila sa description box. Tapos dyan sa ibabaw ng ulo namin. Makita nyo dyan yung logo nila. Logo ng kapatiran. pang kanin. Ay, mga sa ilalim. Ito yung kanin namin, oh. Sure. Pinantiyan ko lang sa'yo, kala di maubos eh. Gusto mo ako? Sarap yung broccoli. Yung broccoli. Masarap talaga pag yung nagluto, masarap magmahal. Yung ba yun? Gusto mo, beef? Mamaya na lang. Pag wala nang camera.
Sa mga balak lang yung Hanamis. Rap. Thank you Lord. Sige naman. Mm. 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 Ano ba yan? Parang tumigas na. Ang malambot. Gusto ko makakulab si Noy Pitsule. Kung kaming dalawa yan, wala ka. Ganon. I-challenge mo na lang siya kung kami lang dalawa. Hindi kakasa yun. Wala pang a-accept sa challenge yung 5 gallon water. Ano na. Dapat, ikaw Ay! munang gumawa. Di ba lagi mo pinikwento sa akin si It's Lenny na tinuturuan ka din niya. Shout out It's Lenny ah. Baka gusto mo yung challenge ko. Lenny is it? Solid yung mga yun eh. Yung asmir, mag-asmir ka na lang. Yeah. Magaling siya mag-asmir. Bang siya Ano ngayon. yung ano, tubig, nguya, damang-dama mo yung tunog. Kaso nagmukbang siya. Sorry ah, kaso parang mas madaldal ka sa akin. Peace man. Tahimik nga yun eh. David ba? Parang daldal niya sa mukbang na. Tahimik lang yun. Di ba sis? Parang yung sa mga Saka si ano, yung sa asmer niyang napanood, kahit hindi siya magdaldal doon, parang nagdadaldal yung mga tunog. ano, Diba? Galing. excuse me. Sarap na sarap ako dito. Ano yun? Sa akin? Hindi na broccoli. Kala ko sa akin. Di ba ako masarap? Sarap. Sabi sa inyo eh. Sarap. Masarap bugbugin. Masarap ang pasit. Nakita yung braso na yan. Hindi. Ginagawang punching bag niya ng Miss yan. Pag umuwi ako galing trabaho, pagbukas ko pa lang pinto, nagpa-practice siya, sinasabi niya lagi, ano, pag nang babae ka, ganyan kagin mo sa'yo. Idol nito si Pacquiao eh. Ano, si Junis siya. Saka si McGregor. Magkasing ganda kayo ni Mama Mixie eh. Mas maganda siya. Wala namang ginawang pangit pang Diyos. Pangit na ugali, madami. Tapos napanood ko yung ano, sa trabaho yata ako nun. Yung kay Biyoko Food Trip, yung Q&A. Ano sabi? Parang ang tanong sa kanya doon, ano eh. Parang nag-struggle ba kayo, ganyan-ganyan. Sabi niya, ano, mahirap din yung pagmumukbang, ganyan. Pero dapat, iyan mo lang, tapos ituloy mo lang. Naano ko doon, nakalimutan ko lang yung exact na sinabi niya eh. Parang na-inspire ako na magmukbang na. I-push lang. Nagmumukbang ka na eh. Ah, mukbang ang tawag dito? Alam ko yung mukbang yung ano eh. Yung bawal lang daldal. Basahin niyo yung Google ng ano, definition ng mukbang. Dapat may interaction tayo sa audience. Kaya kayo, ito, belly salmon. Sarap. Okay naman may mag-dardar. Mukbang naman ginagawa eh. Hindi naman ASMR. May sinumbong kasi sa akin si Animes eh. Ano? May nang bash daw sa idol Eat with Team ko. Na puro daldal. Ang ganda nga yun eh. Sabagay, yung mga basher din, salamat sa inyo. Dagdagas din yun. Kasi nanonood kayo. Pero bagay-bagay tayo. Ganun talaga. Hindi naman lahat ng tao mapiplease mo. So, kung
Focus mo lang ang ginagawa ko. Lambot mo nga yung baka. Hayaan mo lang sila. Shout out sa inyo, oh. Lahat ng mga Filipino mukbangers, shout out. Wash out. Enjoy lang yung ginagawa. Tsaka syempre sa Mm. Team Barcelona International. Ayan. Kay Mother Shingu, ang aking BFF. Kay Togs Videos. Togs Videos. Kay Karen Gominan. Ano pa? Kalala ko lang doon si Jing TV, Judge Pudenmore, Sandro Ria, Jan Anton, wait, Abby Aldovino, Ma'am Shirby. Diba? Si Paulensi Espanya. Si Mami Meg. Meg Smith Vlog. Ayan. Si Jane Flavor Home Cuisine. Ayan. Lahat ko naman yan may channel. shoutout ko si si Kuya sa LBC, si Idol na Alfie. Yung sa mga Satwa area dyan, kung gusto nyo magpabagay, punta na kayo sa LBC. Nandun si Kuya RP, number 1. At saka si Ken Martin. Kennedy Martin. Yung classmate mo. Yung classmate ko ng college, best buddy ko yun sa kalokohan. Kennedy Martin. Shout out, classmate, best friend. Nagugulat kasi ko eh. Sinasabi niya ni Miss, may papashoutout. Lalakad lang. Tawag kilala na ko. sa kanya, anime. Pagpapasok ako, tapos naghihintay ako ng bus. Tinatawag na ako, Honey Mace! Ako din nagugulat. Ay mo yun. Masikat ako sa kanya. Ano mo na lumalabas? Saka si Ate Cheryl ng Anar Restaurant. Malapit siya sa katabi ng bar namin yun. Ate Cheryl. Si ano pala? Si Michael De Mayuga. Ayan, shout out sa ano din siya? Barcelona International. Grabe, sarap. Sino pa ba? Madami. Tapos si It's Wensky. Sa Team Premier. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ang supportive na si G's Food and Fun and It's Wensky. Bata yung pipino kaya masarap. Hmm? Bata yung pipino kaya masarap. Oo. Yung buto. Nasira ako dun ah. Yung buto malambot. 32 pa lang ako, bata pa ako. Babawi natin sa anime. Kung yung bata yung pipino, ito matanda na. Matanda na yung pakawan. Kulubot. Kulubot na eh. Pero matamis. Diba? Matanda na pero matamis pa rin. Excuse Ganun me. talaga yung matatanda, matatamis. Alam mo bakit? Siyempre pag nagmaasim sila, wala na. Broccoli. Favorite ko to, broccoli. Excuse me. Masarap din yung niluto ni Honey Miss dati na yung creamy beef mushroom. Sabi ko gano'n na lang gawin niya eh. Hindi pa na. Ah. Yung Mama Gusto Minxie. ngayon. Sabi ko, sino ba yung kakulab mo? Si Mama Minxie. Kahit ano kakainin ko. Maganda eh. Ganda kaya siya. Makinis din siya. Nganak na ba yan? Naman. Huwag po natin kakalimutan yun ha. Si Mama Minxie. Supportahan po natin siya.
Mama Minxie. Minty ah. Minxie. Minxie. How you pronounce that, man? Minty. Salamat sa pagpapakulab niya kay time kay Honey Maze naman may makipagkulab. Kasi gusto kong gayahin yung mga editing style ni ano. Ni Sir Jeff, Ayoko food trip. Yoko Food Trip. Subscribe nyo din sila. Ang galing nung ano niya. Yung mga intro. Cut. Tsaka si Baby Ellie. Baby Ellie. Inubos niya yung beef broccoli. Ang ganda ng mga editing nun eh. Yung pag may kakulab sila. Sila na yung niyaya na magkulab. Sila yung nag-e-effort din sila ng mga editing na intro na may kakulab sila na ganito, ganyan. Saka tahimik lang yun si Sir Jeff, di ko katulad madaldal. Si Ate Kat yung nagsasalita naman. At mumukbang sila. Sometimes, ganun talaga. Hindi naman kasi pwedeng dalawa kayo na magdadaldal. Try natin. Hindi panalo na. Walang mangyayari kung pareho kayong madaldal. Meron. Ano? Magkakagulo. Lahat ng mga bagay may may nangyayari. Lahat ng Hindi, bagay. I mean, hindi magkakaintindihan. Parang kami ni anime, hindi kami nagkakaintindihan. Madalas. Magkaya. Magkaya kami nag-aaway mga katropa. Hindi Ngayon, naman yung away na ano. ano lang. Parang away lang ng... Kunwari ganito. Ba't nandyan yung lettuce? Dapat dito yan. Ganun. Tapos naawayin niya na ako. Ganun lang. Pag hindi ako lumalaban eh. So paano mga katropa? Oh, ano na, kakaan pa ako. Ah, hindi ka pa ano? Tapos? Kala ko tapos ka na? Gawin mo na yan. Ayoko na. Busog na ako. Matamis yung pakwan ngayon. Ayoko na napapan, nagluto kami doon. Sarap oh. Ubus yung broccoli oh. Sarap. Uwa! Sarap. Masarap. At shout out sa mga family namin sa Pilipinas. Ayan. Makakauwi tayo next year. In-announce, na uuwi kami. Sunaksin namin umuwi. Kasi pag nakauwi kami, baka araw-araw may premiere si Honey Maze. Saka gusto ko yung napapanood kong mukbang na ano, isang lechon, isang buong lechon. Mura lang yun, di ba? 5,000. Kaso dito, wala eh. May malupitan na mukbang. Grabe mga tropa, busog na ako. Thank you. Sarap ng mukbang natin. Collaboration po ulit ito kay Mama Minxie. Mama Minchi, ayan mga katopa, huwag niyo po siyang kakalimutan. Mag-subscribe po kayo sa channel niya and i-click na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa kanilang mga bagong mukbang ni Papa Barney. Ayan. So mga katropa, mga ka-Minchi Bells, busog na po kami. At syempre, huwag niyo rin po kami kakalimutan. Honey Maze TV. Honey Maze TV. Don't forget to like,
share, Comment comment, na rin po kung ano yung mga gusto subscribe. nyo ipamukbang pa po sa amin. Ayan. So yun mga katropa, mga Kamenchi Bell. Hanggang dito na lang po. Tatapusin na namin ang aming munting palabas.